may tawag. Ganyan eh, kabalas. Sa lupa pa ako. Ante, tinapalabat. Tinapad din malay. Kanda. Sikat lamis tinapad siya. Magdalakan. Ako, ang takot ng sini. Lupa yun. Hindi lang, may sira na ba? Nagilatan. Oh, ini saja. Whoop. One. Yan, Jai, dito papasok. Dito, pasok. Pasok mga suki. Kayo rin na. Tag.